Ano? Guys, magluluto tayo ng pinakbit sa gata. Ang ingredients natin ay okra, talong, sitaw, kalabasa. Ang sahog ay tilapia. Ito, meron tayo ditong siguro dalawang tasa na hindi yung pangalawang gata. Ito yung pure na gata, isa't kalahati. Bagoong, fish sauce, sibuyas, bawang, luya, kamatis na overripe, magic sarap. Yung pangalap natin is bagoong na lang. Umpisa na natin yung paglagay ng mga ingredients. Ito na po yung magic sarap. Bali ang cost po nito is magkano yung gulay lahat? 53 yung gulay, yung tilapia 80, so 113 yung kamatis kasama na sa 53. Lahat na yun is yung niyog is libre po kasi may puno ng niyog dun sa bahay. Walo magtapon ng basura dito tabi muna natin yan. Halo-haloin na lang natin. Samahin na natin yung mga ingredients natin. Haluin na lang natin to. Lagyan na natin siguro siya ng fish sauce o bagoong. Para ano man ho talaga ang pinaka-main ingredients ng pinakbet. Mga 1/2 cup siguro. Boneless, bagoong yun. Ito yung pangalawang gata. Yun ang isasabaw natin. Tumapon. Sindihan po natin. Ayan, pang-takip natin, madam. Bigyan mo isang plato. Isang plato. Kukuluin muna natin siya. Lulutuin natin yung yung gulay. Luto na yung gulay, saka natin lalagay yung gata na pure at saka yung isda. Ito gagawin dito ang hangin. Balik tayo mamaya after mga 5 minutes siguro pag or 10 minutes kamo. Okay, balik kami mamaya. Bye-bye. Wait muna. Luto na guys. Malapit na. Kunting tiis na lang. Tayo magkakatikim na lang. Luto na lang yung sitaw. Guys. Kumukulo na rin yung kumukulo. Lumalambot na rin yung kalabasa.
Saka yung kamatis natutunaw na kumbaga. Malapit na to. Konting tiyaga na lang. May pinakbit ka na sa gata. Ayan na. Balik. Sarap to. Ayan guys, yung kulay oh. Nagiging red na siya dahil dun sa kamatis. Okay na lang. Mga 3 minuto na lang siguro. Hanggang sa kumunti yung sabaw. Tangalin natin ang singaw na tayo siya pala. Naiiwan yung kawali. Binalikan ni misis ko. Binalik niya, pinuha yung kawali. Nakalimutan naman yung takip. Okay, balik tayo. Mamaya, babay ulit. Ito na po ito ha. Panahin na lang natin ngayon. Yan ako. Lalagyan natin yung ating tilapia na prinito. Lalagyan natin siya ng space. Ngayon, lalagyan natin yung pure na gata. Manhap siguro. Sa kalahating tasa. Kulay orange na ho. Ano na natin siya tatagi-tagilin natin. Tapos natin saan yung isang ano ganito. Yung ano ay yung tawag nito kanina. Okay, maglalagay po tayo ng sili. Ito ay para sa akin. Gusto ko kasi yung maanghang. Lalo na paggata. Pero hindi natin babasagin kasi si Ate Nikki ayaw ng maanghang. Ngayon, ano natin tong wali habang kumukulo ng dahan-dahan. Hindi natin siya ihahalo kasi Madudurog ho. kaya ikot-ikot lang. Ikot-ikot sa pinakbet. Ikot-ikot. Okay. Tapos yung sabaw dyan, yun po yung ano natin. Sa ganun. Yan. Nagbibingwit po, nagluluto. Fishing angkok daw ang tawag dito. Kapit na kaming makaluto. Tama po, mag 12 na. Pananghalian na talaga. So guys, sandali na lang to.
Ikot ulit natin. Laksan ko lang ng konti ito. Kasi total ginagalaw naman eh. No, kasi pagka hindi mo gagalawin habang malakas ang apoy, magmamantika. Busog na, may pa lang. So, ang tip guys, para hindi magmantika yung Gata gata, is halo-haloin ng ganyan, oh. Paikot-ikot lang. Dapat nagagalaw yung gata. huwag niyong hahaluin kasi madudurog yung Gulay. ating gulay. O kaya yung sahog. Ganun. Baka yung marami kasi nagkagata dyan na hindi nila alam na yung gata hinahayaan lang kumulo, nagiging mantika na ho. Wala na yung gata, sayang. Prinito na lang sana. Wala tayo ng gata para malasahan yung gata. Ganun po yun. Ayun, may ano ko na yung sikreto ko sa paggagata. Yung talagang pinaka ano ng pagluluto sa gata. Kaya ho ng paggawa ng biko, hinahalo ng hinahalo sa magiging mantika, magiging lana. Wala nang panglagay sa biko. Ano talaga pagka ano, kailangan ako. Yan. Kakalat din yung lasa ng isda pag inikot-ikot. Isasama ko sa sabaw. Okay na yan. Gutom na ako. Ay, alam ko talaga gutom na rin ako. Alauna na. 12 pa lang. Okay guys. Plating na tayo. Plating na lang. Yung dalawa. Yung isa lang. Okay na yan. Ang init. Ayos na. Bit natin. Alam ko, Ito na po marunong din ang magaling kayo ating- magluto ng ganito. Ito na po ang ating anong pangalan? Pinakbet na gulay sa gata. Pinakbet sa gata Na gulay. with Tilapia. tilapia. Ayan na po. Bye-bye! Experience ko yan nung may barkada akong Thank ilonggo. you. Magaling na sila magluto ng ganito. Hawakan mo. Bye. Thank you. Bye na. Thank you. Thank you. Subscribe na po kayo. Kakain na kami.